Hello mga ka-MU! Ako po si Lane, ang malambing na kusinera ng Murang Ulam. Tara, pasosyalin ang simpleng tilapia. Baka ikaw naman ang manalo, just keep on watching! Pag malinis na ang tilapia, maglagay ng ilang hiwa sa magkabilang side nito. Budbura ng sapat na asin at iprito. At habang nagpiprito tayo, i-prepare naman natin ang ibang ingredients. Gagamit tayo dito ng sinigang sa sampalok mix kahit anong brand. Konti lang po kasi napakaasim nito pag madami. Lagyan ng 1 cup of hot water, haluin hanggang matunaw ang sampalok powder. Sa ganitong paraan, mas makokontrol natin ang asim. Next, maghiwa ng dahon ng sibuyas sa mga 3 pulgada ang haba. At hiwain ito ng pahaba na maninipis. Kailangan manipis. Ibabad sa tubig na may yelo sa loob ng 5 minuto. Huwag patagalin sa pagkakababad at iset aside muna natin. Balikan natin ang piniprito. Yan, maganda na yung color niya. Next, sa ibang pan naman, mag-isa tayo ng bawang at sibuyas. Pagsabayin na natin para hindi masunog ang bawang. Maglagay ng siling na buyo, depende kung gusto niyo ng maanghang. At ihalo na ang red bell pepper at green bell pepper. Mga ka-MU, tig-isa lang po ang ginamit ko dito. Chinap ko lang ng maliliit. Ibuhos na dito ang ginawa nating tamarind soup kanina. Pakuluan at timplahan ng konting patis o asin. Lagyan din ito ng asukal. Haluing mabuti hanggang matunaw ang asukal. At para maging thick ang ating sauce, lagyan natin ito ng cornstarch slurry. Huwag ka munang aalis ka MU dahil may pag-giveaway question ako na napakadali lang. Maaari kang manalo ng isang set ng silver o kaya isang set ng gold kubyertos na ito. Kaya panoorin mo hanggang dulo. Mabalik tayo, patuloy lang na haluin hanggang lumapot ang ating sauce. Lagyan na ng sauce ang ibabaw ng ating fried tilapia at ilagay as garnish ang ating pinakulot na dahon ng sibuyas. Kaya natin kanina binabad ito sa ice water ay para kumulot. Ready na ang ating fried tilapia in tamarind sauce. Ang social tingnan, di ba? Excited na ba ang first week winners natin? Busy ang Team MU sa pag-wrap nitong ceramic plates giveaway. Ready to be shipped! Dahil gusto kong malaman kung saan sa Pilipinas ang mga mahal kong ka-MU naroon, ang tanong, saang probinsya o syudad ng Pilipinas ka naroon habang nanonood ng video na ito? Kung OFW ka naman, saang bansa ka naman ngayon? Paalala, pangalan ng probinsya o city ang isagot. Huwag po address ha! The more comment at share sa video na ito, mas malaki ang tsansa mong manalo. Paalala, kailangan i-share po ang video na ito. At huwag na huwag kang mag-alala, kung hindi ka man mapili ngayon, may tsansa ka pa sa mga susunod pa nating uploads dahil lagi tayong may pag-giveaway.